kasi naglalaban ko yung Kariton. Tapos po. Tapos ngayon, yung Kariton na yun, maraming pinakakain yung Kariton na yun. Hindi lang 3 bata, 4 na bata, may pinag-aaral pa kami. Kaya pinaglalaban ko, kaya parang naano ako, sige, kunin nyo na lahat yan. Parang naano kasi, naano ko sa karton yun eh. Ano yung karton yun? Hindi ako nagmura, sabi ko, putang ina, kunin nyo na lahat. Rinig namin. Oo, totoo yun. Ang ina nyo, sabi ko. Hindi, putang ina. Panood ko sa yung video namin. Putang ina nyo, kunin nyo na lahat. Kasi nga, dala ng damdamin ko. Dala ng damdamin ko, kaya siyempre, ang daming nakikinabang doon sa Kariton na yun. Siguro naman, sir, maunawaan nyo ako. Ang dami nakanabang sa ating Kariton na yun. Kaya ako napagsalita. And good morning po mga kababayan. Ngayon po ay araw ng Lunes and nandito po tayo sa Blumentrit. Ang kasama natin ang Manila Hawkers. Pinangungunahan Sir Sam and Sir Iris. Yan po, kung mapapansin na po ninyo ay kinukuha na po yung iba na atin. Pag natampot ng Manila Hawkers ay kinukuha na po. Yan o, marami na pong gulay na ikakarga dito. Yan po. And may kasama din po tayong pulis ha. Yan po Sir Sam and Sir Joey. Yan po, pinagsasampa na po yan. Yan po ay dodonate sa DSWD. Yan po mga kababayan. Yan Sir Alan. Yan po. Dami na po yung nakukuha. And proceed po tayo dito sa Oroqueta and Blumentrit. Kasalukuyan po natin po tayo sa Blumentrit. Ito pong PS Bank ay ginagawa pong bodega. Yan po.
Nagawa pong bodega yung ilalim na pagkadumi. Babayan. Boss, ano naman ito eh. Tingnan niyo ilalim mo, tingnan niyo ilalim. Kaya linisin namin, boss. Yan po yung Kariton ay gupan po ng Manila Hawkers. Yan, ginagawa po na bodega po ito mga kababayan. Yan po, ganito po yung tsura po niya, yung ilalim po ng Kariton po mga kababayan. Ayan, pagka... Teka lang, masusugatan kami. Ayan, dumi oh. Hoy, wag mo kami mumurahin ha. Ba't ka nagmumura? Ba't mo kami minumura? Ha? Ba't mo kami minumura? Vamos! Yan po mga kababayan, pagkatapos po dito is yung dalawa, yan, dadalhin po sa Papa Medical po, i-inquest na po yung mga kababayan. Samahan po nyo kami dito sa clearing operation sa Blumentrit. Mamaya po i-inquest yun. And Talaga sa amin, saka nasa sa street na naman yun eh. Kaya pinaglalaban ko yun. Sa street na. Dapat kasi but Anong ganun. clearing operation. clearing team na kasi. Clearing operation. Sana sinabi nung chairman, may clearing operation. Gabi Hindi naman. pwedeng sasabihin kasi hindi wala na kaming nabuti. Ganun ba? Kuya, ikaw, bakit po kayo sumugod doon? Inaawat ko siya. Kapatid po ninyo yan. Oo, inaawat ko. Eh ako naman dahil sabi na, katiraw ko nagwawal. Hindi mo lang ako magwawal, inaawat ko. Ako naman Sa akin, kaya ako napagmura. Dala ng damdamin ko kasi yung karton na yun. Ang daming pinakakain sa karton na yun.
malasad ako sa kuya ko. Kasi sa street yun eh. Ba't ka ako kailangan pagkunin? Inaano na siya, binibigyan na siya ng maraming tao sa kanya. Maano siya, wala nga, di ba? Kaya nilalapitan ko. Kaya kung nakapagmura naman ako ng Akala mo gano'n, siguro, pati ako nakikialam ako. Pasensya na. Siyempre, ano pala, Ba- tatanong ko lang, tol- pagkasabihan ko. pasensya na. Kung nakapagsalta man ako ng gano'n, pasensya na. Kasi nga, lahat doon namin binubuhay eh. Asawa ko may sakit. O, karan nga ngayon eh. Okay. Sir, tulungan mo na ako sir.